traffic di Marcos Highway. Etan busing nga tatan no ba? Tara, magupay clutch. Oh, gusto na nga traffic nga eh. Kain katod bodiwan. Oh, ito yung nguya. Waduh. Nissan. Kaya Nissan. Balik kayo! Wala, puno ng bagyo. Puno ng bagyo, balik kayo! Kasi dito nga apan mang traffic ti sentro ngay. Bakit di no niya kasta na aksisintals dito. Grabe. Kanya nga na kuha na tadi. Ano aja dia? That's ayo. Mabas mo lang. Grabe traffic ni. Yan. Mag-TikTok muna kayo dyan. Aduh ti makalakakon ti kon. Mission testing dito yung ako. All in one pa mo. Warad siya din namin. Maigit kayo. Eh, kasama kayo. Kasama nga dapat na ang may ambulance mo. Kumano itawag na. Jet, police jet ato. Coordinator. Maigit kayo. Eh. Wanda ito gamit. Nakakumot ito nga. Asya ko kuwan ito mo. Ayaw. Siapa yang mati? Manaangot ti clutch da. Grabe. Ay, clutch na. Yung truck pala na yan. Pero hindi naman truck. Bakit pataas? Bakit naman? Sa balinagdanan Jesus, ada ti kwa dito eh. Ang kita-kita dito nga. Parigat dito nga. Oh ya. Aja ya kamaytan ni Matik. Ngayon mo ah. Ay, pimintin. Sama. Bakit to? Ano, stop. Okay. Natras mo nita. Syarat mo. Mansis siya no? Sabi niya begitu daw, nag-overheat. Nag-overheat. Nasa sakyan nila. Wala niya. Overheat. Basta dili ka, overheat. Yan oh, grabe traffic mga kaibigan. Hanggang sa Badiwan oh. Gusto na dito yung ngayong mapunpuno nga luglugan ni Bagyo. Balik na kayo. Baka balik kayo next week. Wala kayong makukuha sa bagyo. Traffic. Papunta lang kayo sa Estobosa mag picture ng pante. Manooran siya ng tandem. Oh yeah. Woo! Grabe.
Tim mana mo te pare to. Ito jay handa nga sanay nga kwangay agko di clutch. Di clutch nga lugan. Babad dati madanagan nga umatras. Sabi, oh. Yan. Nagdala ako pati. Katanda, nang kay-stuck. Pati-pati. Overheat stuff. Parang no, Apa yang nagulgul buat di badiwan? Berhitan. karano Mas lang ka na yung traffic. naka-aircon da. Grabe yan ang traffic. Oh. Nanti karon makana agog hatan mahaman nga talabas. Ang traffic. Ay shimit da. Ay shit talaga naman dia ra. Lots day man. At amin din. So ano, fix mo yung preno rita na. Testing nung takyan eh. Na. Fix na. Oh, yun. Ikaton maman. Tunnel. Aliwan na tunnel mo po nga. Ikaton. Si tunnel yan. Ay, ikaton maman nga. Yung ito, gusto ko pa lang hindi ko ganyan. Grabe. Like, Traffic. si Alvin, yan lang na ako sa shirt. Sa ganito, post. Kakalismaya. Wala yun, may gabi. Hindi, dapat si Kai, anticipate. Jadi karena dia Oras. Na? Ayos din po siya. Nanta. Tanda ako ni Jenny. Mapno. jarang tayo. Tapos na pa naman yung isang place. Kaya mula yung 2 hours. Grabe. Kaya piling na niya. At least, Mapno niya. traffic. Karon war pa tamak alis ang buwas. Aray. Oh, you. Ah, sa dito ngay nga lugan. Di pag nandang ka dumay. Kaya mo hanggang sa ingana na ko. Ingana tintana. Ayan na. Kailan pa kayo sasangkot na yan? Ayun. Yung dito ang traffic ng Pacquiao sa Baguio. Ito sa Batiwan. Na? I see. Na? Ah, silod. Silod. Truck. Isa dito ay. Gusto na okay. Oh. Tingkado din siya eh. Ano mapos-pos ganan sa taloy. Grabe. Grabing traffic. Maraming mga bisitang umakyat sa Baguio. Apa yung holiday no Dunis? Independence Day. Ay, when the 12. Oh, yun.
ti umay nga pa. Okay, sama ko na resto na dito. Pagbilan. Ayaw kay Bibi, huwag kang dadan dito. Lagsak kayo nun eh. Masayaway ka nun. Para dyan ka na Oh, ro. Awesome na ito yung nga. Awan na pa yung Taloy ari. Higaton samat si Taloy. Hindi pa si Mama na puno. Parparadian mo na MJ nga. Sigurado ah. Sigurado sa nga pakpak. Sigurado pakpaka. Tapos ang gusto ni Sir Bukan. Magalong. We did not this Rapi. Maturog kayo pa ay. kaso na. Ay ah. Nananatangit. Balik na lang kung naman yan. Balik na lang kayo. Yan na ba yung trailer? Na ba yung trailer tapos Gas. yan, grabe, grabe mga